Puspusan ang pagtataguyod po ng Land Transportation Office Region 1 sa road safety measures. Alinsunod po yan sa direktiba ng Department of Transportation. Sa ipinakalat ng mga kawani ng ahensya sa mga kakalsadahan sa rehiyon 1 upang antabayanan po ang mga motorista, partikular na ang mga patuloy na lumalabag sa batas, trapiko. Pag-iitiyak umano ng pamunuan na may karampatang parusa ang mga nakita at napatunayang lumabag sa umiiral na batas, lalo na ang mga nagdudulot ng banta sa public safety. Muling iginiit po ng mga awtoridad ang striktong pagtalima sa mga traffic laws at isabuhay ang responsableng pagmamaneho upang hindi makapinsala ng iba pang buhay. Kasunod na rin sa mga kasunod na rin sa mga kailan lamang naitanang mga disgrasya sa buong bansa. IFM News. IFM News. IFM.